Podcast. Hello po, good afternoon po ulit. Good afternoon. Maaaring good evening din sa iba. O maaaring din good morning. Okay. Comment lang po ito, share ko lang kasi may nakikita akong makikita nyo sa mga groups, mga postings na sabi no product to sell, no ganito, free, no investment, just type and type ka lang daw, post ka lang ng post sa Facebook, ganyan. Alam niyo po, ang gusto ko lang mag-share, kung libre nga, totoo nga talagang libre, sana madami ng mayaman sa Pilipinas. Libre lang nakakaalat dapat yan everywhere, hindi dapat sikreto yan, libre nga so the moment para sa akin, ito akin lang naman, huwag niyo naman sanang personalin, pero sa akin kasi basta libre, ginagamit nila yung word na libre as a tool or as a marketing word or ano bang tawag nila dyan, term, para maengganyo kayo. Okay, para kausapin nyo sila, ganun. Pagkatapos, unti-unti nilang ibibenta sa iyo kung anong klaseng mga membership, mga levels. If you want to go to level 2, you have to pay this. If you want to go to level 3, you have to pay this. Then it becomes 2,000, 5,000, 7,000. Nandun ka na Di ba? Pipilitan ka na dahil masasayang yung pera mo. So umpisa lang yan libre. Kunwari lang, actually hindi yan libre. So, why I'm saying this, in comparison to what we offer, yung PlanproMatrix, ito po sinasabi na namin kaagad sa inyo, that we have two kinds. We have the starter plan and we have the premium. Starter plan 600, premium 1,850. Bisa ka ng premium, pagka gusto mong kumita pa ng mas malaki pa, you avail of the premium, dagdag ka lang ng 1,250. Hindi mo kailangan magbayad ng full. And that's it, one time. Wala nang level 2, level 3, level 4. Wala na pong ganyan. And meron na tayong formula. We have a trusted formula already. Nagagayahin nyo lang, susundin nyo lang, just like anyone else. Okay? Madaming mga strategy sa loob, may mga binary, may mga domino effect, which everything I will explain unti-unti, in portions lang, dahil siyempre nga naman, kung full, huwag naman yung iba na nagbayad bago nakakuha ng all information, So, but sasabihin ko pa rin sa inyo, in portions, para makuha nyo lang yung, mag-grasp nyo lang yung diskarte ng system. So for now, we will start with the starter 600. In that, immediately, makakakuha kayo ng data encoding job na nandun na po sa loob. Nasa back-end na po yan. So mag-encode na kayo. Immediately, kikita na kayo ng dollars. And at the same time, may e-loading business na rin. And meron mga e-books doon na pwede yung basahin para makatulong sa inyo. Okay? And yun na po yun, mag-focus lang po kayo doon. Tsaka meron pa rin tinatawag tayong pairing, meron pa rin tayong tinatawag na binary, na nandun din sa loob. Lahat po yun there are many other ways for you to make money and to earn money from inside the system, from inside the back end. Yun lang ho yun. So I strongly and highly suggest and recommend PlanproMatrix po. Okay? So, hindi po kayo ang tawag ito sa Bisaya pa, ang tawag namin dyan magmahay, magsisisi so, dito naman ako para gumabay sa inyo at saka mag-lead kung if you have any questions or anything. So, hindi ko po iiwanan sa ere, guaranteed po yan. Otherwise, hindi ako gagawa ng video na ito, papakita ko yung mukha ko sa Facebook. Pwede nyo kong balikan anytime, sira na ako. That I cannot do. So, ganun po yun. So, ito po ulit maraming salamat po. At ito po ulit si Antonio Luis. May mga links po ako. It's either nandyan sa taas o nandyan sa baba. Depende kung saan ako pinupost itong
video na to at the moment. So pakiclick na lang po yan. I suggest for now, mag-register lang kayo muna. Wala namang bayad yung registration para makita nyo lang yung loob ng back-end. Kung anong meron dun sa loob ng back-end. Then kung matipuhan ninyo, ay bili na kayo ng activation code na 600. And then from there, everything that is inside will be activated for you. So, ganun po yan. Okay, maraming salamat po.